Ang kwentong ito ay pinadala ni Ian. Nangyari ito noong taong 1992 sa lalawigan ng Benguet. Magandang umaga po, Sir Captain Kokak. Ako po pala si Ian. Hindi ko tunay na pangalan. Sinadya ko ring ibahin ang mga pangalan ng mga taong mababanggit upang mapangalagaan ng kanilang pagkakakilanlan. Ang karanasan kong to ay naganap noong bakasyon ng 1992 sa napakalamig na lugar ng Benguet. Noong mga panahong yun, naninirahan na kami ng aking mga magulang sa Cubao. Ngunit tuwing bakasyon at walang pasok sa eskwela, palagi akong isinasama ni Lolo Isko sa aming probinsya sa Benguet. Doon ko inilalagi ang aking oras hanggang sa magsimulang muli ang klase. Si Lolo Isko ay may katandaan na noon. Nasa 70 anyos na siya, pero talagang napakalakas pa. Kaming dalawa lang ang madalas bumiyahe dahil hindi makasama ang aking mga magulang, bunga ng kanilang trabaho sa Maynila. Sa kabila ng kanyang edad, makisig pa rin ng pagkakatayo ni Lolo Isko. Tila hindi tinatamaan ng rayuma sa kabila ng matinding lamig ng Benguet. Ang ilan sa mga kaanak ni Lolo ay naninirahan doon at nabubuhay sa pagtatanim ng palay, pag-uukit ng kahoy, pamimitas ng bulaklak at pagtatanim ng kape. May kapatid si Lolo Isko na mas matanda sa kanya ng 10 taon, si Lolo Amboy. Mapapansin ang panginginig ng kanyang mga kamay at ang paggamit niya ng tungkod sa paglakad. Subalit ang ipinagtataka ko ay kapag oras na ng trabaho, bigla siyang lumalakas. Lalo na kapag kasama niya si Lolo Isko. Tila nilalaro lang nila ang mabibigat na gawain. Sa pagtatanim ng palay, lalo na kapag basa ang lupang sakahan, wala kang marinig na daing mula sa kanila. Minsan pa nga ay nasaksihan ko ang pagbabayo nila ng palay. Nagbibiruan pa ang magkapatid. Hamon ni Lolo Isko, hinding-hindi siya matatalo ni Lolo Amboy pagdating sa lakas. Sumagot naman si Lolo Amboy habang tumatawa. Hoy Isko, alam kong mas malakas ka sa pagbabayo, pero sa pagtatanim, lalo na sa basang lupa, huwag mong mamaliitin ang karga ko. Para lang silang magkabarkada kung magbiruan. Nakita ko pa noon, bago magtrabaho si Lolo Amboy, binabasa niya ang kanyang mga paa mula sa malaking tapayan. Sa sandaling mabasa ang kanyang balat, binitawan niya ang kanyang tungkod at nawala ang panginginig ng kanyang katawan. Parang mga binata silang naghahalinhinan sa pagbabayo, puno ng kisig at lakas. Ngunit isang araw, habang nasa Maynila kami, dumating ang panganay na anak ni Lolo Amboy. Dala niya ang isang malungkot na balita. Pumanaw na raw si Lolo Amboy. Bagaman lumalakas siya kapag nababasa ng tubig, hindi niya nakayanan ng sakit na dulot ng kanyang madalas na pananabako. Ngunit may isa pang nakapagtatakang balita. Hindi raw nila mailibing ang bangkay dahil mag-isa itong bumabangon kahit wala na itong buhay. Agad kaming umakyat sa Benguet. Pagdating namin sa kubo, kung saan nakahimlay si Lolo Amboy, doon bumuhos ang emosyon ni Lolo Isko. Humagulgul siya at niyakap ang kapatid. Nang humupa ang iyakan ng lahat, seryosong nagtanong si Lolo Isko kung totoo ang balitang bumabangon ng bangkay. Nang magpatotoo na ang lahat, humingi agad si Lolo ng langis, pulang tela, at isang matalas na punyal. Sabi ni Lolo, kailangang tanggalin ang karga ni Lolo Amboy. Hinihinala niya na may mutya na nakatanim sa katawan nito na hindi pa naibibigay o naipapasa sa iba bago ito pumanaw. Nagsimula ang ritual. Umusal si Lolo Isko ng mga bulong na tila isang awit. Nilagyan niya ng langis ang pulang tela
at ipinunas sa noo, leeg at braso ng bangkay na tila may kinakapa. Nang idampi ang tela sa tagiliran ni Lolo Amboy, napatigil si Lolo Isko. Roon daw nakabaon ang mutya. Sa sandaling yun, biglang bumangon ang bangkay ni Lolo Amboy. Nakapikit pa rin ito ngunit tuwid ang pagkakaupo. Nagkagulo ang aming mga kamag-anak. Nagunahan silang lumabas ng kubo dahil sa takot. Akma na rin sana akong tatakbo, ngunit pinigilan ako ni Lolo Isko sa braso. Ang natira na lang sa loob ay si Lolo Isko, ako at ang panganay na anak ni Lolo Amboy. Nag-utos si Lolo na idikit namin ang aming mga katawan sa kanyang likuran upang magsilbing suporta sa kanyang enerhiya. Habang patuloy ang kanyang bulong, maingat niyang hiniwa ng punyal ang tagiliran ng bangkay. May dinukot siyang isang maliit na buto na kulay itim. Sinasabi ko na nga ba, mutya ng alikbangon. Sambit ni Lolo. Pagkakuha ng mutya, dahan-dahang inihigang muli ang bangkay. Ibinigay ni Lolo Isko ang mutya sa panganay na anak ni Lolo Amboy at ibinilin na pakaingatan nito. Pagkatapos ng gabing yun, naging payapa na ang lahat. Maayos na nailibing si Lolo Amboy at gaya ng tradisyon sa ilang bahagi ng Benguet, isinabit ang kanyang kabaong sa gilid ng bangin. Ito ang karanasang hinding-hindi ko makakalimutan. Kung paano ko nasaksihan, kung paano tinanggal ang karga, umutya ng alikbangon mula sa aking namayapang lolo.